So, hi everyone! Welcome po sa aking channel. Ako po si Tambi, freile. And as you can see, medyo iba yung look natin ngayon. Medyo strong yung mata, then strong din yung lips, ano. Pero, syempre, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa tong makeup tutorial na to at tatawagin natin tong Holiday Glam Makeup Tutorial. So, bagay na bagay siya syempre sa mga attenda nating Christmas party or kahit sa anong party and super dali lang siyang gawin. So, kung gusto mong malaman kung paano ko ginawa tong makeup tutorial na to, please keep on watching. Could we stay in?
So, ayan, tapos na yung ating holiday glam makeup tutorial. I hope nagustuhan niyo tong video na to kasi ako gustong-gusto ko talaga. And kung papipiliin kayo kung alin sa dalawa ang gusto nyo, so ito ba na parang medyo may pagka-wild ata yung itsura nito? Or ito? So, ayan, tapos na tayong mag-film or tapos na tayo dito sa holiday glam makeup tutorial. I hope nagustuhan nyo tong makeup tutorial na to kasi sobrang nag-enjoy ako, as in, hindi ko ina-expect na ganito yung kalalabasan ng makeup tutorial. Kasi tingnan nyo naman, diba, sobrang full glam. As in, bagay na bagay siya sa holiday, lalo-lalo na tong lipstick na to na medyo may pagka-glittery. Ngayon ko lang siya nagamit. Seriously, teka, hanapin natin siya. Ngayon ko lang to nagamit kasi bigay lang to. So, siya is Rimmel London. So, ganito yung itsura niya. Tinap off ko lang siya dun sa red na lipstick, which is... nasa na yung red. So, kahit ano namang red is pwede sa kanya. Hindi ko na-expect na ganito yung magiging itsura niya. And, bakuna blouse lang ako. Para medyo bumagay kasi kanina naka-t-shirt lang ako. Ayan, sobrang nag-enjoy talaga ako dun sa pwede na akong pumarty-party nito, pero dahil 2:00 na ng madaling araw ngayon, so hindi natin magagawang lumabas, nakakatakot. Pero, ayan tingnan nyo. Ang ganda. Magustuhan mo din yan. So, kung nagustuhan mo tong video na to, please like this video, and also kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. I-press mo lang yung red button sa baba and also press notification bell button para every time na may upload ako katulad nito, notified ka. So, see you again on my next video. Bye! Could we stay in?